Ditoy, pagkasalitaan ni pagayam tengan Daniel nga napoluan, maipalpalais. Idi, kalman laing. Idi, kalman laing manong name. Tatim makderak, orek lang na po, dandanin natulid ka po ta. Gamot sakit ti ulok, hangover. Digiti just kaya nga kakadwak. Pinanawan naklatan dito lamisaan. Nakarekepen ti karinderya. Intugkal kong tumad ngamin ti sub-sub ko. Dito lamisaan nga naginuman mi. Aumat na kiti baso kada botelya. Naging nga da nagkaraad iti asidegmano. Di bakit nga king kuha ti karinderya. Nakaring kagaya men, Dennis, Barok. Ay nana, pasensya kayo. Nagkasera ka manin, nag-check-in ka manin dito karinderya. Agad nagbayad ka di pa nag-check-in mo. Pasensya kayo nana. Ang pasensya ka mat saan ka mat nga nyalaan iti kudson nga impaidda ka kuma. Ang namimas mo tila taturog mo rin no. Tinagturugam kiti tirabaw tila misaan. Kahit mo itimplang ka ti kape. Alaman na. Nalaman bit lang rod. Diyan kagdramusan. Diyan ti CR ka umisbod. Na? Kagdramus ka basit. Tapos mamurmurayan ka. Hindi agkap-kape akon manon nemi sinalatsud manin ni Nana Sonia. Basan salin nga masinsinter ko nga lukas ta nga malpasin ti trabaho ito pisina ket dito'y kayo nga umay aginom ka agpupulutan. Kabuta dito tiyan tinaimas nga pulutan nana. Kaya mapay nga di mo malamayawid ti bagim. Kinapin nga ipalubos mo nga matay kay ti Bartek. Nga di ka man lamapan itulnog di kiti kaopisinaam. Kada damit amin logan da. Sika di mat adalugan mo ya. Inarantak nga sangkong alain nana. Tapno sa anak nga madisgrasya no sarip pilit. Gitu mo na. Hindi kami ti pagkaskas to ya. Nakagwapo ka. Nakabimbitas sa tibiyag mo, nakasisbarte ka. Kaya po kami tinapasamak nana. Diya girlfriend ko. Nag-asawa sa bali ng lalaki. Jesus, apo ay. Apo na madeta nga babae. Ano kumatsan na kinayat kang ka. Kaya gwapo ka may. Gwapo ang nagpeso ngayon. Naingpis ti wallet ko. Mamanot kwartam nga siyay. Gagangay lang ti sweldok na. Dito ta, tinasarakan ng lalaki na bangbang ti pitaka na. Nabaknang. Una na. Kitawan mabalim mo Barok, saan na ka nakayat di girlfriend mo, kat nakasarakan ti na bangbang ti wallet na. Bukod no dahil nga desisyon. Tiyan amidem. Saan ka nga basta barteklat ta? So, susulang ti babae dito lobong. Nang roon naalam ti volleyball mo. Kan kanayo na nana. Dandani maminto ti makalawas. Maglagayam. Kat saan una nga nasakit ti Rick na mata. Naalam mo ti kinaikayat mo keng kuwana. So, teramid, Dennis, lipate mo din nga babae, ag-move on kan, urayam ti babae nga talagang nga naikari para kayo ka. Ure ta, naraman ang matin din nga babae. Idirumuarak iti karinderya tapno mangsada kiti taksi nga pagluganak nga gawid manong. Kinarawak ti bursak no at namalajay wallet ko. At namalajay kwartak. Di cellphone ko. Ili magnaak manong name kaslak lamay palpalais. Islamay palpalais ti panagrik na. Islamay ulawak pa ila. Nagkapayak matan.
Kaya masapol nga di ko sakto. Masapol nga makadawit ako sa Dibalay. Hindi manong name it at makitak nga maipalpalais nga papel. Maipalpalais pagkatapos at maipalpalais nga papel. Maipalpalais data nga papel nga mas asidag kanyak manong name it. Aging ka nga data nga papel nga naipalais kat na isang ka iti saka. Pinidot ko manong. Inukrad ko. Saan ka basit lang ang papel siya? Wanted checkmate. Wanted textmate. 0949. Tila da mo paspasamak. Kinunak. Kinimbursak dito. Bulsa titi. Pulo cert ko. Hindi tadan taxi ba no? Nagluga na taxi kalpasan na imbagak ti papanak. Nakatano nak dito palay. Sinarumuna nakbanin tatatang kaninana. Ay, matandanagan kami anak ko. Anya, manin aya. Tikin-kinwam, napanam, nagidam, nagturugam. Imsan ko sinungsong bata ni Dama nung nemi. Napanak iti kwartok nangalak ti pagsukatak. Napanak iti banyo. Nagdigusak manong nemi na bang aran ti reknak. Iti agsubliak iti kwartok. Iti kitayak ti wa. Ti nagusakatak nga pulo cert manong nemi. Ipagkukuman iti pagmurungan iti malagip ko ti napalpalais nga papel. Inalak sa ako yung cabinet wallet ko. Nagrubatak manong nemi kalpasan na napanak iti kusina. Nang, pasensya kayo. Tumbigat pala pa nagsweldo. Wala, nga balit na sweldo anak ko, no awan, tinaskan kita sa lunat mo. Agang galayon ka nakastoy. Paano nga bulan na yan? Ana, aramate mi tatikot sem. Ang sakbay nga mapangka giinom, makiinom, iyawid mo muna takot sem sakbay nga inka dumanon ka dagiti barkadam office mate mo. Ana, liwayak kita tinom. Hindi makapanganak ako nagtutbrasak manong name nangin. Nakon. Lagit sabi ko mabarok, nalimpyo kan to agawid numalem. Sabi ko matang. Iti opisina man ang name na danon kon siyempre di kiti ka-opisina nga padak nga mangsyasyan. Pinanawan taklat at tirabiin. Kahit na ka mga itulnog. Di mo mat kahit dumakder. Dumakder kahit umay kang kung kunang lata. Bagkatan na ka ba? Kung kunang makilablabang ka. Galas-galas ng style mo, Dennis. Sana kang pabasulin mo, aping nga sana ka intulnog. Handa ka mat mabagkat. Nailansa mo, dito nagtugawam. Nga ba? Diyakon kahit tuminom. Di ko diyakon kahit tuminom. Diya ako maapo. Lunch break, manong nemi. Hindi malagip ko. Tinaipalpalais ng papel nga the cellphone number. Kapag damat pa lang 30 minutes manong. Inalak, indial ko. Nagri-ring. Di ko natsimong bat. Wow, babae. Hello. Hi. Sino tayo? Sika sino ka? Tarantado. Sikat tumutawag? Sa mo saludsutin sa sino at nasaludsutin sa sino ka? Pasensya ka, miss. Dito namin cellphone number mo. Iti lang, iti agsapa. Naipalpalais ket na naipalais saking ganiti sakak ket inalak. Dagon daway ko tang mangtawag ka ito ka number. Sa gamit ni Dennis, sino tali nang ipalais una nang ibulang ka data nga number ko? Tsaka mo. Ako matrantak nga natin mangisurat pagkatapos iyabulang ko ano ipalais ko. Baka no, ang dabi naon mo nagpalod ka, ket insurat mo dita, ket dadjay binaon mo nga nagpalod, in building na, kung napanati basura nga naipalais, kasi jay. Diyak ba nagpapalod? At the Gcash ko, tap nagpalod ako mapailayang mo, ket ludak lahat at magbagi ko na, dadjay Gcash ko. Kasi anong nga napasamak, mas isang pirgis nga papel ket naipalais ket isang kanya ket nakita number mo. Nagan mo please.
Lablin. Ano yan mga lugar? Sigaya mo ka di. Dili Cagayan. Nuti Cagayan. To Cagayan City. Sige. Taga-tuyak, men. Wow. Kalugaran to kayo. Hindi mo kadlaing ngayon. Di asunod ka lang dito eh. Mga opisina gayang. Kasi ka lovely. Mga opisina, men. Ngayon talaga ka ding awan tinwaras mo nga number mo. Awan? Napamara ko mga mangiwaras. Kasi ano ka na pasamang tawin. Tsaka mo. Basta tsaka mo. Alasahan ng isupay ti issue. Basta naala kong the number mo, kahit nakasarita ka, nakontak ka, mabaling ka ting awisan ka. Kapit kong awisan na. A dinner date, into after 5 o'clock, pang tagasakyan ka, at bukod ko ako siya. Oro siya katamadlugan ko. Ang kita tanto lang aro din ito may isang restaurant. Nuti kaya't mo pag dineran ta. Kapit ko mga sumurtak yung kag dinner. Awisan ka nga road. Kapit ko mga umanugot ak. Kit umanugot ka, kit di thank you na sana kit no, awa mabaling ko. Ana, nuti restaurant kahit mo. Anong oras? Makulit ka. Sige, iba kang manlanganin. Sige. Nakita ta nga ron. Wow. Nagkanak iti sa bali nga namnama manong name. Nga masino nga taray ito nga lovely. Anang arat tilang ana. Pinatas ko manong name in search tinagan nga lovely ti Facebook. Nakado nga lovely. Nakado? Anang ata kadag ito eh. Mamuak to pa Facebook account na ko na. Magagara na manong name nga rumwaren. Oy! Dennis, papanan. Intay manin! Ada date ko. Kalbasan nga insukat na ka di girlfriend mo sa Bali. Ada girlfriend mo? Ada ka date ko. Mamuak kita no sa sino. Kadate mo nga sa mo pa mo. Nakasalita ka lang sa cellphone. Naipalpalayos ti papel nga kaitsuratan dinagan na nga wanted textmate ko na. Wow, pare. Sabi ko man, tas ang kanton ngagsagaba. Masarakam ko man, ti babae nga naikari para kayang ka. Iti restaurant ngayong bagana, manunemi, simrekak, inuwaras ko't panagkitak, at damay sa nga babae nga nakalaplapsat, executive tilangana, iti banda na tamyan nga suli. Yung dialogue ti number na. Sinong batan na? Hello na. Hello. Sige dahil tamyan nga suli. Loud. Sige dahil sige, check dahil umay ka dito Wow. Kabayatan nga mas asadegak manunemi ang min-min-ning-ming kami met sang ko isina ti panagkita ken kuha na kastamat ti panagkita na kaniya. Habang umas asideg iso na puminpintas, lumaplapsat, wow. Kasla may isa nga Diyos sa manunemi. Kasla mapainak pakidin nga umasideg. Kasla sana ka may kariti kasto nga langana. Kasla may isang executive nga babae. Hi, lovely. Dennis, Tim Macdel. Nagraip dahil nakulam. Ada na isang sangayan ngarik na manunemi na purus iti barokong ko. Nang runa kat sana pulos nga kirmay iti panang matmat ko keng kuha na panang matmat na mat kanya. Sit down. Nag-order ka? Yeah. Amo ka mo gusto, hindi mo gusto ha. Nag-order na gahim ti arak. Red wine? No. Champagne? No. Hard? Yeah. Brandy. Yeah, ba't ba ito ti brand? Brandy ako mo. Minom ka mga muna kat nagpulutan manunemi kat adon di kita nagsasalitaan mi. Medyo mamamakak ta medyo naraling ag English nga miti siya. Kat madlaw ko manunemi executive isuna. Kasla tagi ko iti may nga na progreso a kumpanya.
may pasarlangin tilangana. Ma'am, abay huwagan na ti ma'am. Sa anak sabi may karkarikin ka. Amon na ti pang opisina agad magagangay na kalang empleyado. Panagkunakat siya may saka nga CEO. Ano ko ba nagdiferensya ng CEO ay at gagangay ka lang empleyado? Di magsasalita nito get about feelings. Tama. Saan nga galanganin kanya? Di kayat ko kat may isang lalaki nga, may laban na tikin na lalaki. Okay. Uminom tabay. Bloodshot sa tantumangan. At dan tikananta. Okay? Maragsakan ak para ti pa nakamamukeng kalabli. Kastak met Dennis. Naimas ti panangan mi kabayatan nga sasalita kami may panggap ti business. Awan ni amok. Gabutaga, gagangay lang empleyado. Kahit mo ti sumrek kanya, alain ka. Being my assistant. Sana ko may kariking kalabli. Sa bagay, check tagbaling assistant mo. You're the boss. Siguro, no ito nagtupisina, I'm your boss. Yung no nagtibalay, you are my boss. O nagtibalay? Kas pagrikan, may kariyak kari. Mamati ka ka dito love at first sight. Dito kumamati sa lutsudek. Amangan no, damakaiparit? No. Madama pa lang agdardara ti pusok. Diyapo ti padang isukat kanyak ti babae. Ngayon patag ko. Insukat na kiti madatong. Execute ba kaskeng ka? Kasi at nangan ti girlfriend mo? Leia? Leia di makulang? Yeah. Nagisukatan na. Kengka. Juben de Castro. Abay. Juben de Castro is my ex. Kahit mo sawat? Ni Leia, isumit ti girlfriend mo, ex mo? Kirap-kadlangan niya. Nagpatpatatagan ti kasat, Dennis. Ngayon kaslas jak mamati. Lovely. Kaskeng ka, isukat ti boyfriend mo, ti kaslaeng kinileya. Dadat na sakit na panunutan. No apay kidi. No anyat adda kinileya nga awang kanya. Malakip ko kayam. Kasano kapawad ko kinileya? Almost 3 years. Naalam mo ti kayat mo kayang kuhana? Gabot kinid daw ko na minsan. Imanugot man. Virgin? Yeah, virgin. Katsi ka. Naitad mo ka din matang kinijuben? Di pa nagayat mo? Ti amin namin ko. No. Dada ako na di pakaragsakak. Tanadalusak. May saka virgin. Wow! Nagswerte mo ten. Ti lalaki nga talaga nga makagunod iti kinabirhen. And you're so lucky. Lovely. Nag-enjoy ka kanimit lang iti dinner? Yeah. Napsukat. Nemas. Kahit mo ka din may tuloy, why not? Kumatang na the additional bottle of wine, pulutan. Mabantay tuloy iti may isang lugar nga. Awan makadisturbo ka data. Iso ang mismo tinangisuggest manunemi. Huwag mo nakmata. Kahit kabayatan manunemi nga rumrumuar kami ni iti restaurant, kinibin ko isuna, idi agangay, inakbayak, inrakos na matitakyag na iti bagi manunemi. Kaslad dan nagkinawatan. Inmuso na ti kotsena manunemi ket kunana. Ibati mo ti kotsem nito eh. Takakotsetan. Siya nga ti driver. No?
Kahit nga sa baling nga drive ti kotsek. Saklatan. Imanugot ak manong name wow. Nagngina ti logan naman. Diyan ba? No maasawag da ito nga lovely. Kasla namin sa nga pulo ket siyam nga nangabaka. Inatiw ko nga amang da nga leya. Kat gapo tayo so ti driver, manong name isot nang iturong ti logan, nakiktutak langin ti sumrek kami ti may nga compound, ti may nga first class hotel. Napang kami manong name ti may nga wow, first class nga kwarto. Let's go. Dito tayo nga overnight. Dito tayo nga tulit uminom. Nalawa. Mabalintag kinamatan. Dapay bathtub. Balintag jigos nga dua. Nabatbatasam ka din? Tinakipagdikos ti may isang lalaki. Diyan ba nabatbatasam ken kahit ko padasan itan? Ado idi nga gundaway. Nga ising-singasin ni Jupen nga mapasamak kada kami. Ngayon gabot ti busy active business. Saan ko yung kaskaso? Ken gabot tadyak kayat nga talagang itid ken kuha na ti amin ko. Sakbay. Masapol nga kasar nga muna ko na. Baka no saan kaming katuluyan. Kitam kad napasamak kayo. So I'm very proud. Taas noo. Nga maisangok ken ka. Nga di ipanakkel ko ang kinababae. Kendo kidawa ken ka, harot ken ka. Ito da ito nga rabi. Nakasagana ka. Yes, I'm ready. Kahit kumanta na may experience. Ano serbi kumanta do ka kwarta? Na matususto nga ligaya. Tama. Intuloy mi ti minom, manong nemi, kalpasan na sinapul ko ti music, ti stereo, ket nang ipatayabak, iti makaguyo-guyirik na nga music. Inalup ko iso na manong nemi, ket sa lang nga, panagsala no ket panagin inarakop min, kabayat nga dangdanggayan mi data nga music. Kalpasan na manong nemi, naglanangan di ket ibibig mi, ket di mi napupuutan no kasano nga narig-rig ti arwatan mi. Ket agpadpada kami nga lamo-lamo manong nemi, idi itumbak isuna itirabaw ti kama. Dito yan rabaw ti kama nga naggabu kami man. Nakakinkinis ti kutis ni Lovely nga nakabangbanglo nga nakaimimas. Jak pulos nagalumiim nga nangagak iti da dumaduma paset ti bagina ultimo akidikili. Ultimo manong name nga nagbaitan di kiti ramay na iti baba. Kang runan ti amin manong name iti nagbaitan di kiti legs na ditoyak nga nagbatok-batok iti saan pa'y na nausata nga disuur ni ayan. Dito nga nangig ko manong name di kiti asok ka na rin ni Lovely ket ore nala isurot nga ipangato ti patong na nugasta nga nut-nutek manong name ti puo ti ulo ti tilapia. Aging nga isut gumanaten manong nemi kahit nakanon nga mausatan, kahit nakanon nga mapisang ti talon, ti ruwangan ti langit, tapno ti kasta ket rumkwasan, ti mapadpedpedan aragsak ngayon na marikrik. Rimsud nga rod manong nemi, ni Penoy, ket ditoy manong nemi, nga orela na ikayat ket nga na imula ti kukuna ti bukot ko tin na panagibtur ti sa ngayon na marikna. Yung mga pagapaman laing deta manong nemi agbutag sipod ta haglumlumba kami maten nga maitayop-tayop aglumba kami maten nga matumukno iti kangatuan nga baset ti langit. Nairot dagiti kayat ket no kasta manong nemi nga dumteng tingkam panaka rikna iti kan panakatukno ti langit. Na ulit-ulit anatukno-tukno, na ulit-ulit nga nang kam nagapampayag, manong nimi kaslasaan kam nga mabanong, kaslasaan kami nga maunga. Oh, Dennis, ingkarik iti bagik nga sangko palang itid ti amin-amin ko.
Sakbay ko mati kasar. Kasar pelang umunang apay impay ko. Itala nga nagamamuta. Apay nga naklaklakang impay ko ken ka. Gabutay ba't patig na. Kinibat patig kawin. Ken kaputa si kakin siyak tinay-kari. Sang konta, sang kantong baybay ang lovely. Numampay na babaak laing. Saan may kari kain ka? Saan nga ti kasasaan ti panagbiag ti panunutan, Dennis? Tiriknak, kenriknam, tiriknata nga dua, data tinay kari, data pimpin natin. Kayat kumanen, Dennis. Oh, Dennis. Lovely. Oh. Awan ti sinayang mi nga oras ididay di nga rabi manunimi. Ket daytan ti nang rugyan ti relasyon mi kini Lovely. Nadlaw ti kiti ko pisinak manunimi nga talaga sa baliak. Talaga? Saan kan nga may palpalais no kasta nga makaring ka ti bigat nga napanaawan ka iti karinderya. Nabayagan nga jack napan ti karinderya. Gamot ang first class man ta restaurant ti pagdedeetan nyo kay iti girlfriend mo. May isang executive. May isang CEO. Wow! Talik mo pa partner. Barbare nga. Dumatulimit lang ata kami. Kung nanangarod nga, I'm your boss in my business, but I'm your boss. I'm your boss, but you are my boss. Iti puso ko na. Kadi. Kaya nung kasaksanulahin, mapasama kin para kikalisak. Ikasarap iso na. Numampay basit lang ti ornong ko. Awang kumapay tiranta na nga magikasar, manong naming iti pa nakaulit-ulit tingkam pa nagpapas nung hasta nag-date kami saan nga natatngan pa itakalpasantin. 3 nga bulan. Positive. 3 nga bulan en tisikog na iti tiyan. Manong Nemi, ikasarnak to saan papapatay ka ko na. Api nga papapatay na pa lang. Api kung mandi ka ikasar, may kariak lagi di. Si katinay kari, Dennis, katsyak matinay kari para kayo. Iya mga bukan doon kada kiti parents ko. Imbas nga da kami ti umay di balay, da kayo tumay sa di balay. Tapos nga, ma'am amumatan na kiti parents ko kanili kapsat ko. Mababayin iti datatang kininanang manunay mitakasla dita kaya di na maikari iti dabak na nga pamilya apaka ikamangak ngagbalin nga balayan. Nga nadamag ko manunay mi dikitoy nga pamilya kat nagkapudamat lakano iti baba nga ngimato. Nga di nga amuda nga talyawan tinagkapuan. Siya kano ti kaya atalaga manunay mi dikiti naganak kini Lovely kabutam siyak tinikari. Digiti ka nung nagbaling kain ayat manong nemi ni Juben, wano ni Lovely, ket talagang digit tayo. Adamat mabalinda, ngayon, nagpatingga dalaing iti aging ka iti kari. Awang kasbat lahi manong nemi, kaya iti siyak, nga talaga napaniknig ka na napudno ti panagayat. Nadaan kami ti 3 anak, manong nemi, ket saan kumadlatan niliplipatan, digiti adda iti babang kakabagyak, ano kasta nga patulong da, tumulong at. No pa'y kunada kanyak nga nagasadak ta, na ikamangak itikas kada Lovely. Ikamak tikas kada kwada, nga muda nga taliyawan tinagkapan na. Well, nagkikata ko ni trabaho ko manong nemi, ket dawa kang itan na iti asawak ti mang manage iti kumpanya. Awanin sa pulik pa. Naman pa at matigiti kong daway, nga pasaray, managip ko. Di may sagod daway, kada may palpalais nga papel. Kita malakit na gasat manong. Iturong na ka no iso at talaga tinekari ako na. Tayo ko narat agyaman nga pagaya mo, Dennis. Thank you, kang ka, Dennis. Iting ka pa nang ibura, iti pagkasalitaam. Tibiyag at talaga ako na, damayat ka man nung saan no isot na ikari.